So, good morning po. Welcome po ulit sa garahe ni Mang Ben. Meron po tayo ngayong 5K, Toyota 5K. Redondo lamang po, walang start. So, ang tingin ko po nito ay loss compression. Kasi pag pinapaandar po, lumalabas po yung pressure na rito. So, malamang yung head gasket niya may problema. So, start natin. Start nga ako. Ayan, kung nakikita nyo po. Lumalabas yan yung pressure. Ayun, so malamang magbabaklas po tayo ng cylinder head. Yung pressure na po yun, galing po yun sa combustion niya. Lumulusot po yan dito. So malamang yung head gasket po may problema. Makikita po natin yan pag tayo nagbaklas. Start po natin ulit. Okay, start. So yun po, ayaw talaga mandar. Ngayon gagawin po natin, babaklasin natin yung cylinder head. Titingnan po natin yung gasket. So malamang ito po ay nag-overheat. Kaya po ganyan. Wala na nga pong tubig. So yun lamang po. Ito babaklasin po natin. Updated po tayo pag ito po ay ating nabaklasan. Ano po? So yan po, nabaklasan natin yung head. Umusok dyan. Yun. So ito po ating nakita. Ito po. Yung pressure dito dumadaan. So kaya yung piston niya may tubig. Ayan po, nagkatubig na siya. Ayan. So ito kasi dinadaanan to ng tubig at saka itong isa. So dito siya lumusot. Ito ang sira ang gasket niya. Kaya yung pressure lumalabas yung sa radiator dito po nanggagaling yun. Itong head gasket niya sira na sa combustion. So dito lumulusot ang pressure papunta dyan, daanan ng tubig, tapos diretso doon. So diretso dyan, dadaan dito, tapos sisingaw siya doon. So yun po, nakita natin. So wala, magpapapalit na po tayo nito. Ayun. So yan po, sira po ang head gasket. Saka kitang-kita po ang dinaanan ng pressure. Ayan po. Ito singaw. So dito po, ayan, tubig po na daan dito. Saka dyan. Ngayon po, yung combustion, umi-exit po dyan. So kaya po lumalabas na sa radiator niya. Kasi tubig po dumadaan dito. Ayan. So dapat ganito po siya. Wala siyang exit ng pressure. Ito po. Ayan, kita-kita naman po. So, ayan po. Tapos ito. Ayan po, may tubig siya, yung number 2. Saka ito, kita pong yung tubig dito po nag-stay. Kaya hindi siya po umandar kasi tubig po ang nasa loob. So, yung pressure niya lumulusot na po. So, wala na pong compression tong dalawa. Loss compression. Ito, good. At saka ito. So, yun lamang po. Titingnan po natin kung pingkong. Magpaparepis na rin po natin yan para sigurado po tayo. Ano po? Isa pa nga pala. Pag nakita nyo pong ganyan yung langis nyo, titingnan nyo, kulay brown na siya. Ayan. Kulay brown. So, ibig sabihin ay naglalahok po ang tubig. At saka ang iyong langis. Doon din po yan, manggagaling sa head gasket. So, checkin natin yung langis nito. Malamang ay kulay brown. Ayan na nga po. Kulay brown ang langis niya. Kasi nga, may tubig na siyang halo. Ayan, so, papalitan rin po tayo ng langis. Saka oil filter. So, yun lamang po.